Laki-laki yan ah. Nakikitignan sa gabi. Pag sa umaga, malit na. Mana ini? Dikit. Maitim yun. Gawat ba? Sana ba yan? Nakikita, maitim ah. Sana ba? Sige. Ayun. Okay, kunin mo na. Ito, sariwang mais. Wala rito. Kailangan saan? Sana siya? Ayun. Nakatalikod. Oh. Ayan, sige. Malamutin niya siya kay abay ko. Aba, may kasunod. Ayan siya. Kasunod. Uy, gumagalaw-galaw. Ayun, sige, damputin mo. Banda ron, wala. Ayan na, ayan na. Sana siya? Kulang na nga. Ayan. Ayun. Ayan, sige, kunin mo. Ito yung lalaki, ito yung male. Ito yung male na gagamba. Yan. Ito. Yan ang male na gagamba. Yan. Bihira kayo makakita ng lalaki na gagamba. Kunin mo ito. Para mabidyon mamaya. Yan. Yun ang lalaki na gagamba. Oh, nakatakbo pa. Muntik pa nakatakas.